Hello guys! Magandang araw sa inyo lahat. Ako nga pala si Cloud Moto, isang moto traveler at vlogger. Tara, samahan nyo kami galing sa Tagaytay City papuntang Kaibiyang Tunnel sa Cavite dito sa part 3 ng aming Tagaytay Ride. Kung saan, ano nga ba ang rason kung bakit lagi itong nababanggit ng mga riders. Tara, let's go! Hanggang Bicol na. Pangatlong full tank. Amadeo na pala to. Munisipyo. Bayan ng Amadeo. Aldo, igwa. Thank you. May Maragondon pa pala video. Maragondon, Dorianes, natin. Caribbean Tunnels. Caribbean Tunnels. First time Caribbean. Sana merong pitikero. At souvenir lang.
Okay. Turn left. Half lunch, half lunch, half lunch. Nag-half clutch, ay nag-half ano lang, nag-half shift. Ito mga parabulang oh. Hindi ko lang ano nito oh. Pesto. I've been thinking about the way you look, the way you talk, the way you turn. I've been thinking about the way you move, the way you love, the way you burn. I can't pull myself away, even though I know you do me wrong. I can't pull myself away, even though I know you do I've been thinking about the way you look, the way you talk, the way you turn. I've been thinking about the way you move, the way you love, the way you burn. I can't pull myself away, even though I know you do me wrong. I can't pull myself away, even though I know you do Ibiang! Ibiang tunnel na! Woo! Daming tao! Di puti! Tunay nga! Yun! Oh, yun! So hello guys! After 1 hour travel namin sa Transient House, dito na kami. Ibiang Tunnel! Woo! Kaibiang. Hindi lang napanood sa YouTube, pati sa personal. Dami pala ditong rider oh. Ano
lang, over para sa akin overrated lang. For the experience. May mga stickers din sila oh. Stickers, t-shirt, Evitac, Etibac. Yung napuno na yung memory card natin. So another memory card naman natin gamit ngayon. Sus, auto. Mamaya papasok tayo dyan for the experience. Picture. Ayan guys, picture kami. Biyang Tunnel. Kabiyang. Nakabakal ako? Pwede. Ay, sticker oh. Dikit natin sticker ta. Ay, mamaya, pagbalik pa. Puno na yung one lane no. Kayo dalawa ano? Ganyan na kayo. Mamaya hindi na tayo makakatulog dito. Hindi makabelo ah. Yun, so hello guys, so pasok na kami sa Kaibiyang. Sana na po. Oop. Tapos mamaya makikiusap kami dun sa mga photographer dun sa unahan. Yung mga photographer dun sa unahan, mag-request kami ng shoot, and then baka sa Facebook page nila or hingin namin yung copy ng mga picture at souvenir kami dito na photographer ang kumukuha. Here we go. Bubumba si balik ko. Yeah, let's go inside Kaibiyang. Mag-shot ulit kami sa mga photographer.
Rouser si Paal. Oh, tingin sa camera. Thank you po. Yung pag ganito. Yan, dalawa yan. Ano? Ah, gusto niyo ng ganito? Hindi man, joke man Ganito, gusto niyo ng ganyan. Puta na. Ito talaga. Wala kami sa trabaho. Mga professional to ha. Yung ganito na lang oh. Mag-height ka ganyan. Yung ganyan. Hindi ka na mag-ano, wala man ako ano. Yung mga picture daan. Ano mo na yan? Saan sa kanya? Ganyan no. Ano? Wala man ako, maliin mo na yan. Ano ba? Tuntuin ko. Ano do? Lahat ng ganito. Thank you po. Thank you. Sulit na sulit. Ate Shimala, tayo sa'yo mo si RD. Imbes na permanent ka. Hindi ka na permanent. Yo. After yun nga, nakapag KBang na kami. And after KBang tunnel, dito naman kami sa Mahogany Beef Market, kung saan magta-try tayo ng mga lutong bahay dito sa Tagaytay. So yun nga, dinadayo. Ayun, sabaw pa lang naman. Suka para sa. And yun nga, marami dito, halos parang food court dito sa Mahogany Beef Market. So yung mga gustong kumain, pumunta na lang kayo dito and try nyo na lang personally. Punta kayo dito, kalupit. Iba't ibang establishment, food establishment. Mahaba pa hanggang dun sa dulo. Tapos dito naman hanggang dun sa dulo pa yan. So ito nga, 12 o'clock na rin, and then mamaya kakain muna kami. So mamaya mag-pack up, mag-ready na rin kayo para makauwi kami. So mag-pack up na kami. And bukas kasi larga na naman ulit Palbay. So yun. So yun. Pwede pa mag-ibig. Bulalo. Wali. Sisig. And another bulalo. Alam mo yung restaurant? So yun nga guys, kakain na kami. Stop before and after. Ublas? Ha? Ay, sabi niyo. Hypertension na po kayo eh. Hypertension. Grabe. Yeah. Hello guys. Good morning sa inyo lahat. So ito na. Closing remarks na. Maraming salamat. Thank you very much to all the participants. So ito. Pauwi na kami. From Tagaytay City dun sa transit home namin. Umalis kami 5 o'clock. Eh nandito na kami sa Chaong
Chaong, Quezon, 7 o'clock. So 4, 5, 6, 7, 2 hours. 2 hours from transient home to dito sa Chaong. Bali nagpagas na kami dito sa petrol. So ito nga, ito na nga nagtatapos yung rides namin. Kasi pauwi naman din na kami. At least medyo mabilis-bilis yung takbo namin. At least maaga rin kami makauwi. So kasi kinabukasan, back to reality naman ulit. And then, yun nga, nagpagas na rin kami. So nagpagas na rin din ako. Then, freshen up lang din. Yun nga, connect lang din naman yung intercom namin kasi medyo may mga alangan. So ito na nga yung gamit namin. May mga pasalubong na. Kaya medyo mas marami pag pauwi talaga. Pag pauwi talaga medyo mas marami na ng bitbit kasi may mga pasalubong na. Yan. So ito na ulit kami. So bali galing sa aming apat. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat kay Seth sa pag-organize, sa pag-book ng ating transient home, and then syempre sa mga OBR natin na sumasama pag nag-ride. And then yun nga, tinitraining din namin kasi may pasagada pa-Ilocos. So yun nga, maraming salamat sa panonood ng aming vlog, sa aming travel. So sana kayo rin makapunta rin kayo ng Tagaytay and ma-experience nyo ang pagmumotor kasi napakaganda ng Tagaytay, ng Pilipinas, at napakaganda pag nagmumotor talaga. So yun nga, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa ulitin, paalam.